sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, patayan at paggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi ito robo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang... Okay, laban talaga, Laila. Lalaban tayo. Walang mahina sa atin. We are all brave. We are going to fight if it is the right. Lumalaban talaga tayo. Pag medyo nasa tama tayo, we have to fight for it. Di ba? Hindi tayo maggaganon-ganon lang. Nako. Maulan po dyan sa dinaanan ko. Ang lakas po ng ulan dyan sa San Isidro and San Nicolas. Approaching San Nicolas po. So, yan. Basang-basa po ang ating paa. So, medyo muntik na naman tayong malate. I have so many visitors in my house. So, dumalaw mga taga-Ligaspi. Dinalaw po ang inyong lingkod. So, alangan namang iwanan natin ng ganun-ganun lang. So, bahala na kayo dyan. I know you are listening right now. And yaon na naman po kita sa programang Barita Action Informasyon. Everyday po yan, 5 to 6 in the evening. Every Monday po to Friday. Daily program po ito ng
aksyon. Bareta aksyon as in impormasyon. Of course, ang sa tuya pong makakaibanan ngunyan, no other than sa technical side, andyan po si Sir Ryan, si Sir Longhay na talagang may kamukha siya. Kamukha siyang anang aking pinakamamahal na darling ko. Si Sir Janice James Toriano Oco. And of course, yaon man po sa information si Tony Saison. And yaon man po pala, yaon man duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas. And of course, ang sa iyang Angel de la Guardia, no other than Aldrin Orlanda. And of course, ako man pansin ng kaibanan, every 5 to 6 daily po, Monday to Friday, isang oras po lang na talakayan ng iba't ibang kung anong dapat paglilinaw-linawin natin. Tanganing medyo maintindihan po ay ma-update man po ang ating mga tagapaghinanyog dito sa the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Yan po ang RPNDCKI. Serving na po for 53 years na po yan. So, hindi na po matatawaran ang serbisyo ng ating RPNDCKI. As usual po, ayan, good afternoon po. Madam Elma de Lima, gas pinagsasabing, welcome to our program. Bareta Aksyon Informasyon. Ayan po. Death toll sa Baguio Odette sumampa na sa 378 according to National DRRMC. Ayan po, ariyan padami ang yung mga nagbuwis ng buhay dito kay Odette. Hindi talaga si Odette talagang Odette. Ipaubayan mo na sa akin Odette ang pagka-Odette dahil may minsan na-audit din ako pag ako medyo nadidihado at medyo gano'n na. Sumampa na sa 378 ang naiulat na nasawi dahil sa pananalasa ng bagyong si Odette. Ito ang iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council po. Yan po ang NDRRMC. Ayon kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, posibleng mapalitan pa dahil sa patuloy na validation sa isinasagawa ng mga otoridad. Hindi pa po, may mga missing pa po, kaya medyo baka marami pang medyo madadagdag dito. But anyway, ingat-ingat po kita, lalo na po dyan sa may mga landslide. Meron na nga tayong balita na may mga binabaha na dahil sa matinding pag-ulan. Kasama po ining Camsor and Cam Norte. So, be careful po yun mga nadyan sa mga mountain foot. Ayan po, sa baba ng mga bulubundukin natin. Those who are from the living in the riverbank, ingat-ingat po kita. Pagkasta po, pag ganyan po, malakas po ang ulan, malakas po ang agos ng tubig. Ayan po, unti-unti pong nakakalkal po ang mga lupain natin. Lumalambot po yan dahil sa inaagusan ng tubig at sa pag-alon-alon at sa yumaragasa coming from the upper land. So, ingat-ingat po kita. Everybody must be. Ayan po, mag-ingat po kita ng gusto. So, ayon sa NDRRMC, posibleng mapalitan pa nga yan, tataas pa po yan, ang 378 na yan na medyo nagbuwis po ng buhay na kinuha ni Odette. So, ang mga naitalang casualties ay mula po sa Central Visayas, particular sa Cebu at Bohol. Ayan po yung mga amiga ko dyan, yung mga friend ko dyan sa Suba sa Bohol. And of course, yung meron din akong dating mga kasamahan dyan sa Cebu. Ingat-ingat po kayo. Dagdag pa ni Timbol, nasa 742 katao ang sugatan. Just imagine na to, almost close to 1,000 yung mga injured. Habang 60 ang nawawala. Yun na nga po ang sinasabi ko. Marami pang nawawala. So, 378 plus itong 60. Ayan, ilan po yan? 8, 13, almost 400 plus po. Ang delikadong nagbuwis po ng buhay na kinuha nitong bagyong si Odette. Odette po talaga. Sana man lang. Kaya magpasalamat po kita, those who are celebrating na nagpakabongga sa pagsiselebrate ng kanilang Christmas party or what. Sana po, naalala natin, ipagdasal man lang kahit isang Our Father, Hail Mary, Holy Mary, ang gabos na kaluluwa po nitong kinuha ni bagyong Odette. So, iniulat din ni Timbal na ilan sa mga kababayan natin ay nakabalik na
sa kanilang mga bahay. How about those talaga na was out yung bahay nila? Do you think nakabalik na sila sa bahay nila? O kung magkukubo-kubo sila? Or they are still in the evacuation center? Wala tayong magagawa. If there have no house na was out nga talaga and besides or their belongings, yung mga gamit nila, pag inilipad yung bahay mo, of course, na lahat yun, nalanos ang iyong kabuhayan, pati na ang iyong kabahayan. Nasa kabuuan pong 3.9 million ang apektado ng bagyong Odette. Iniulat din ni Timbal na sila sa mga kababayan natin ay aywan ko ba, ano ba ito? Bilang evacuation centers ay nasa 1,198 na lang ngayon. So siguro naman yung iba, na-recover yung mga ibang parts ng bahay nila o nag-renovate, nag-ayos-ayos na kahit papano para lang sila may matuluyan. Kaya nakabalik na yung iba. So sa datos ng NDRRMC, nasa 478,000 po, 963 ang kabahayan ang nasira dahil sa bagyo. Usually po, ang manadadamis nito ay yung mga low light materials po na nakatira sa tabing dagat o nakatira sa tabing ilog. Yun nga po, mga light materials. Kaya pag tinamaan sila ng bagyo, automatically lanos po ang sa kanilang kabahayan. Tinatayang nasa 16 billion ang halaga ng pinsala na naitala sa infrastructure, habang 3 billion naman ang sektor ng agrikultura. Ito ang matindi dito kapag tinatamaan ang ating agrikultura. Yung lahat ng pananim, nalalanos po yun. Naalala ko yan kasi may nung dinaanan din kami ng bagyo noon, lahat ng pananim. Yung sabi nga yung palay na anihin na lang within 3 days, noon binagyo pa. Nalanos po yun, umiyak ang aking nanay. Dahil siyempre, yung remaining namin palay, ibinenta, binigas, ibinenta, hoping na after 3 days magpapaani na. And so, unfortunately, yung pag 3 days na yun, bumira yung napakalakas na bagyo. I don't remember the bagyo. So, pag ganito pa namang mga bagyong ganito, may mga nasa evacuation center. Sa sobrang halo-halo na po ang init ng kanilang init ng katawan, the temperature of each and everyone. Nagsasama-sama po yan. Meron po yan dyan inuubo, meron nilalagnat, meron na po yan na halos lahat na po nararamdaman nila. Tulad nga ng sinasabi ko, I have visited some of the evacuation centers po na nagtagal po ng how many days and weeks pa nga. Talaga pong napakahirap. It is very hard to stay in a evacuation center. Lahat ng hirap po madadanasan mo dyan. Hindi lang po yung mapagkain, the lack of foods, pero yung paano ka kikilos, hindi mo makilos doon, ni wala kang panghugas na maayos, o yung inumin na maayos, katulad nga nitong nangyaring ini sa mga biktima ni Odette. Ang kinakailangan na nila, lack of food na sila, may lugar nga na talagang tubig na inumin na yung idinadaing nila. So, nakakaawa po. It's so hard, kaso wala rin tayong magawa. Kung malapit-lapit lang ito, di sana napuntahan na natin, mahirap din pumunta doon. And besides, yung minsan ang kalye cannot be passed on dahil putik na po yun. Sa mga nagdadaan na lang na naghatid ng relief, yung mga nag-evacuate na yun, putik po yun. Nakakatakot pa. So, ang unang iingatan na po dito is kung magkaroon ng LDM, diarrhea outbreak. Sa Surigao na, contain na nga. Inununsyo ng provincial government ng Siargao na contained na ang diarrhea outbreak sa kanilang lugar. Bakit kaya ito pag ganyan? Pag ganyan may bagyo. And bakit nadadali ng diarrhea ang evacuation center? Na sa kanilang lugar po, kumitil sa 7 katao kamakailan lang. Just imagine, it's better it is only 7 persons na nagbuhis through diarrhea, through LBM po. Kasi nga po minsan ang iniinom nila is not potable water. Matanda. Mahirap po. Mahirap po pag yan ng ganyan. So, ito ang pinaka-problema dito kapag may diarrhea na eh. Napag-alaman na sa 120 pong pasyente nakakonfine sa Siargao District Hospital dahil sa diarrhea at pagsusuka. Kung tutuusin, kung yung panahon noon at tatawagin na inong L-TOR, ngayon diarrhea.
Pasosyal lang, pasosyal po. 80 pasyente lamang ang nangangailangan ng treatment. O buti na lang, out of 120, 80 lang po ang nangangailangan. Siguro ito, sobra-sobrang sobra-sobrang pagsusuka. Kasi pag nagsama yung LBM and pagsusuka, naku, mahirap-hirap na mahirap mahirap-hirap ng gamutan yun. Kasi mostly dyan, kapag nagsusuka, they are already dehydrated. So, ito na payo po na, I always mention this in my program sa Urulay sa Barangay. Once you have an LBM, simpleng LBM lang po, magduda na kayo. If it is according to food na you intake, na parang na-impatso, or something drinks na nainom mo, na hindi maganda. So, ang dapat kainin, ang na-advise ko nga lagi yan na, lalo yung may mga batang maliit pa, na mga sa isang bahay po, sa isang household na yung mga batang maliliit, you must always prepare. Itong hydrate na tablet po yan, nabibili sa butika, you must always have a reserve for it. Kasi, halimbawa hating gabi, nagtai yung bata, o nag-LBM o diarrhea, o nagsusuka. Yun po, madali pong timplahin yun. Ilalagay po yun sa 1 litrong tubig po. Ilalagay na po yung hydrate na yun. Kakalugin, tutunawin ng gusto, then ready to drink na po yun doon sa nakakaramdam ng diarrhea at pagsusuka. So, if we don't have that hydrate tablet, ang gigibuhon ta po, kasi usually, yan ngayong tag-ulan. Kasi pag tag-ulan, you are not sure of the water that we are drinking, that it is potable. So, pag if in case ganyan, tapos alanganin kayo sa sentro, alanganin kayo sa hospital, malayo ang sitwasyon ng inyong kinatitirahan. Napakadali po yan. Isang kutsarang asin lang po. Isang kutsarang asin. Hindi ko na in-advise yung 1/2. Kasi 1 liter of water na po yun. Ihalo po ninyo doon sa pinakulong tubig. Isang kutsarang asin po. Yung level na nga, hindi po yung umbok. Isang kutsara lang po. Kalugin nyo ng kalugin. Yun ang pinakang first aid ng isang nagdadiarrhea at nagsusuka. Isang kutsarang asin lang po. Haluin sa 1 litrong tubig. Kalugin ng kalugin para matunaw yung asin. That's it. Malaking first aid na po yan. Pang first aid na po yun doon sa nagdadiarrhea. So, ayon kay Surigao del Norte Governor Francisco Lalo Matugas, nung Webes pa ito overwhelmed ang kanilang ospital dahil sa dami ng mga pasyente na apektado ng outbreak. Dagdag pa ni Matugas, hirap silang makakuha agad ng supply ng maiinom na tubig. Yun na nga itong cause nito kaya nagkaroon ng diarrhea nagkaroon ng dehydration because hirap po silang makakuha ng tubig na inumin. Dahil ilang bangka lamang ang nakaligtas sa pananalasa ng bagyong si Odette. Just imagine, yan sabi ko, nawala na ng buhay, pati pang kabuhayan is affected at nawala rin. Ang mga ilang bangka na ito, ang siyang inaasahan nilang makapag-transport ng relief goods, ng relief foods, mula Surigao City patungong Siargao. Dahil ining Siargao ano po ito isla. So, it is very hard. Tapos, siyempre, dahil may bagyo, malakas ang agos ng dagat yan ang alon. So, ini nagpaparakanta-kanta, ining Laila de Lima, ating ibali ang panalo, ang dapat, ng Pilipino, hostisya at pag-asa ng Pilipino. So, pakinggan nga natin ining, ining pa dapat ko pakinggan dito na nagpapara, na to. Ining nagpapara Laila de Lima na ini. Nangugunta daw ining endorsement ni Senator aspirant for Vice Presidential na ini si endorsement ni Senator Kiko Pangilinan. Pakinggan niya to. Ipanalo natin ulit si Senator Laila de Lima. Lahat ng kailangan natin sa isang mahusay na senador nasa kanya. Tapang, check. Galing at husay, check. Sipag, check. Paninindigan, double check. #Lailaban tayo kasama si Senator Laila de Lima. Okay, lailaban tayo kasama si Senator Laila de Lima.
Ini man po may nabasa po ako kasubago na doon sa isang lugar. May kilala po ako doon na nagsasabing may namimigay daw ng payong through the yung regarding sa purpose daw na ibang tawag doon. Sabi ko no. Hindi yan gano'n, hindi yan yung tawag nga doon yung iba-ibang mga ginagawa nila. Ito po nga RA 11310 po, 4-piece, which is the 4-piece. Ito po ang may akda nito. Sayang the only na may author nito is no other than Senator Laila de Lima para ito sa mga kapatid nating nasa laylayan. Sila po ito, ang mga benepisyado po nito. Kaya wag nung may umaangkin na naman. Sabi ko, no, it is not true. Basahin po ninyo, kaya po ako sa kanila just to know na siya po ang may akda, the principal author of this 4-piece. Hinanyugon po niya to. Alam mo ba, si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4-piece dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Okay, ang may akda po niyan is no other than Senator Laila de Lima. Hindi po ito party list. Yan po ang pagkakaalam ko. This is not a party list. Ay kung party list yan, sino palang may akda niyan? Yan po ang tanong. Itatanong ko nga po ito sa staff ni Senator Laila because what I know, this is a Republic Act 11310 4-piece. May principal author nito ay no other than Senator Laila de Lima. So, hinanyugon taman po ining sarupang ining pinagpapara author po siya ining Republic Act 11315 Community-Based Monitoring System Act. Baka kabos ini ang kinina ng party list. Sa pagkakaalam ko po, what I know, this is not a party list. Kasi ang may akda nito ay isang senador po. So this is a Republic Act. Ipanalo ang laban ng Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Okay. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila. Okay. Ini nga po ang basahon ko talaga sa inyo na kadakul ka naghahapot regarding Senator Laila de Lima and si Director General Lilia de Lima. Iba po ang what shall I call this? O iba po si Director General ng PESA, Director General Senator Director Lilia po siya, Lilia de Lima. Si Director General Lilia de Lima po ay pamangkin. Okay, pamangkin po si Senator Laila de Lima. Si Director General, she is the youngest
She is the youngest sister of our father and the father of Senator Laila de Lima. So, ibig sabihin po, si Senator Laila de Lima ay pamangkin. Pamangkin po siya ni Director General PESA, Director General Lilia de Lima. Ang PESA po is Philippine Economic Zone Authority. Yun po, Philippine Economic Zone Authority. Yan po yung nangunguha ng mga i-invite po ng mga investors from other countries na dinadala po dito sa Pilipinas. Yan po yun, ang pinakang Director General before ay malabong iba kundi si Lilia Bagapuro de Lima. And now, she's already retired. So, ang laki po ng pagkakaano na si Laila daw at si Lilia iisa. No, hindi po. Magtiyahin po yan. Magpamangkin. After na mag-commercial tayo, ipapaliwanag ko po yan sa inyo. Uulitin ko po ang pagpapaliwanag kung sino si Senator Laila de Lima. Okay, commercial muna tayo, Sir James. This time check is brought to you by Senator Laila de Lima. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang porsyon ay ni hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang iingatan. Paglilingkuran ng mga irigen. Daday, magsisilbing magandang ihempo. Si Daday, lagi kayong una sa puso ko. Dahil kay Daday, hayay ang buhay. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas.
above normal eh. Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng kidney care na are. Ay normal na ang aking creatinine eh. Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Okay, padagos po kita sa Bareta Action Information. At sabi ko nga ni ay uulitin kong ipaliwanag sa inyo kung ano yung pinakang sisay talaga si Senator Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago. Okay, support Senator Laila de Lima. Supportan po niya to. Tapos lalo kita nga dito sa Bicol po. Gusto ko lang palang banggitin tong nangyari nung Sabado po during the gift giving po dyan sa harong ninda Senator Laila de Lima. Wag naman po kayong magalit. Dahil unang-una, ang dami-dami pong preparasyon, ang dami pong binalot na yon, kahit na nga ganun lang yon. Ang nangyari po, sumobra-sobra po yung tao. Ay dapat naman po kasi doon, yung hindi naman nanawagan, marami po kasing nag-broadcast sa iba-ibang radio station na panay-imbita po. Ang hindi nyo inalam, dapat nagtatanong po kayo doon sa mga naka-in-charge noon, doon sa pamilya, nagtatanong sana kayo kung meron pang ipamimigay dahil naubos na po. Alas 4 pa lang po na madaling araw, alas 2 ng madaling araw, meron na pong mga binibigyan. So kahit na po ilang libo ang ipinagprepara ng pamilya, hindi po sasapat doon sa libo, 10,000 po mahigit ang dumalo, ang nanghingi po, ang nagbenepisyado doon sa kaunting pamasko po ni Senator Laila de Lima. Ngayon, hindi po kayo nakakuha kung ano-ano po ang sinasabi ninyo. Kung ano-ano pong salita, imbis na pong magpasalamat na lang kita, magpasalamat na lang tayo, dahil kahit papano may ibang mga nakabenepisyo, nakakuha. Kahit po every time pong ginigibo po yon. Pataas na pataas po. Ako nga ang may sabi sa inyo na that gift giving po na yon ay started only sa 10 pong mga kababayan natin na itong mga tinatawag nating mga itong mga ngudnyato na mga maitom. 10 lang po yan. Ngunyan po. Yung pinagpreparar ngunyan. 10,000 pakete po yun. 10,000 packs kinulang pa rin po. Ngayon, ang babasa sisisihin ninyo, sabi kasi narinig namin sa radyo, nananawagan na kung si Isayman ang gustong makakuha sa simple at sa kaunting gift giving po ni Senator Laila de Lima. Marami pong murmuridad, marami po na nagrereklamo. It is not our fault. Kasi may mga radio station daw na sige pa rin yung broadcast. Panay pa rin po panawagan na pumunta kayo sa bahay ni Senator Laila de Lima. Ano ba yung tumulong kayo? Tumulong ba kayo? O ano? Anong purpose noon? Pag ganyan po, magtanong kayo. Dahil wala pa, alas 2 pa lang po na madaling araw. Alas 4 ang pila po, hanggang dyan na po. Doon po sa may sitio kanto. At yung sa kabila po ay lagpas na po doon sa boundary. At yung Waras River boundary pa tulay po.
wala pong itatagal. Kasi everybody wants. Gusto nilang lahat makakuha, pero kinulang po. Sa ngayon po, walang nagsusobra. It is always, kahit saang mga ayuda, wala pong nagsusobra. It is always kulang. So ako po, humihingi ng pasensya sa inyo. Doon sa mga hindi po nakakuha, humihingi po ako ng pasensya sa inyo. Sorry po, dahil hindi kayo inabot. Maybe next time. Pero sa panahon po ngayon, sasabihin pa ninyo, kahit man lang sana pamasahin, namigay sila. Kasi po wala pala kayong pamasahe, bakit nagsapalaran kayo? Ay kung tagabuhi kayo, tagabao kayo, tagabato, how much is the pamasahe? And then ipagsasapalaran ninyo na makakakuha kayo doon no ngayong food packs na yun. Hindi po sapat. So next time po, magtanong po kayo. Huwag kayong basta maniwala dahil minsan po may mga fake news man. Totoo po yun, namigay, nanawagan sa radio. Pero sana man lang yung mga nanawagan ninyo, nag-broadcast na yun, inalam ninyo kung ano nang nangyayari. At least at 8 o'clock, 9 o'clock, nagtanong na po kayo. Para alam ninyo. Hindi yung basta lang tayo nagsalita ng nagsalita. Yun lang po. Pasensya na po yung mga hindi inabot. Hindi po katuwiran sasabihin, kaya nga hindi na ito ipagboto. Pigpayan nga kita sali pagkatapos uda. Hindi po, that is not the right way. The right way na sasabihin. Magpasensya po kita. Kasi hindi po, wala pong ayuda ngayon na sumusobra. Kahit sa ang sulok po nitong ating bansang Pilipinas, walang ayuda na sumusobra. So, sorry po. Ako po ang humingi sa inyo ng pasensya. Pasensya na po kung hindi kayo inabot. Dahil wala pong kinalaman dyan si Senator Laila de Lima na hindi po sapat-sapat yung ibinigay. So, ini pong support Senator Laila de Lima. Free Laila de Lima now. De Lima para sa hustisya. De Lima kailangan ng bayan. Ito na lang po, tulungan natin siya at malay natin pag siya nandito sa labas. Hindi lang po yun ang benepisyo makuha ninyo at hindi lang po yung batas na magagawa niya na magbibenepisyo tayong mga nasa laylayan. Tayong mas nangangailangan ng ayuda ng gobyerno. Ngayon, ibalik sa Senado si De Lima. Out Duterte now. Duterte palpak. Ipinakulong siya because of EJK na nabuking niya yung killing field nila sa Davao. Duterte inutil. Pinapaboran na huwag kayong makikinig sa mga propaganda ng mga trolls niyan dahil binabayaran yun ng buwis na dapat para sa ating mga nasa laylayan. Namamayagpag silang gusto, kumikita sila ng malaki, manira lang. Bulagin ang mga paniniwala ng mga taong walang pagkaalam kung ano ang tunay na nangyayari sa ating bansa. Yun po ang pag-isipan natin ng gusto. Marami pong mga fake news. It is only in the Philippines through the administration ng ating kasalukuyang administrasyon. Inuuna ang bansa. Opinion, the courageous Laila de Lima. Sa gobyerno, the courageous Laila de Lima. De Lima decided to be voice in the wilderness at a time when the wolves came. Yan po. When the wolves came, nang dumating itong tigre na ito, to stop the killings and to save as many lives as she can. She went to jail for that. Nang dahil sa gusto nila lang maipagtanggol, matigil ang mga killings na kaunting pagkakataon, ng kaunting pagkakamali, kaunting diferensya lang, ay pinapatay doon po sa lugar nila. Yun po ang nagdala. Yun po ang naging dahilan kung bakit niyurakan. Pinag-dishonorable ang isang honorable Senator Laila de Lima. Yun po ang pinakadahilan. Nabuking siya, nalaman yung mga illegal killings. And Senator Laila de Lima wants to stop that killings for those innocent lives. Ngayon, yun ang nagdala sa kanya sa kulungan because anong magagawa ng isang senador nasa isang presidente? Kung nagagawa yun sa isang senador, definitely it will happen at kayang gawin sa isang katulad natin na mga nasa laylayan. So,
The best way to understand Senator Laila de Lima is to know that she is the eldest daughter of Commissioner Vicente de Lima Sr., a Comelec commissioner from 1992 to 1994. Prior to his appointment by President Corazon C. Aquino, Commissioner de Lima was the executive director of the Comelec, a member of Camarines Sur Provincial Board, and a practicing lawyer, serving with Christian Monsod as Comelec chairman, and Commissioner de Lima belongs. Comelec that was described as an election body that knew how to count. He was a public servant, a paragon of integrity and commitment that all government officials must emulate. Raised by her father and mother, Norma Maestrado in Irigas City, Camarines Sur, Senator Laila finished her elementary and high school education as valedictorian in La Consolacion Academy. She then took up history of De La Salle University and law at the San Beda College of Law. Ayan po, tumatalon ang aking monitor po na nahihirapan. So, o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na. now, after she then took up history at De La Salle University and law at the San Beda College. Ating ibalik ang hustisya. Salutatorian siya when she graduated law at the San Beda College. Salutatorian in 1985. She placed 8th in the 1985 bar exams and then went on to work with Supreme Court Associate Justice Isagani Cruz from 1986 to 1989. After that, Senator Laila became of the country's top elections lawyers until public service beckoned. Speaking truth to power, De Lima gained currency in the public sphere during her stint as chairperson of the Commission of Human Rights. Her achievement in that office was to make CHR and human rights household terms, since the organization of the CHR under under the organization of the CHR under the 1987 Constitution, it was the first time that the media paid attention to the institution and its important work of investigating human rights violations committed by state security forces and public officials. Tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila. Ironically, one of the De Lima's most celebrated investigations involved in her appointing officials' favorite general, Jovito Palparan, who was eventually convicted by a regular court. This CHR's investigation illustrated De Lima's independent streak. She did not owe anybody, not even her appointing authority, when it came to performing her mandate. Eventually, as Secretary of Justice, she was caused the imprisonment of Gloria Arroyo herself, an act that would have earned the eternal ire of Arroyo, considering that she started De Lima's career in public service. So, of course, De Lima most celebrated investigation as CHR chairperson
was that of the Davao Death Squad conducted in 2009. Farthest from her mind, 7 years later in 2016, she was that it was also going to the cause of her imprisonment when the alleged founder of the DDS Davao City, Mayor Duterte. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. The founder of this DDS, Davao City, Mayor Rodrigo Duterte, was elected president. During that investigation in 2009, Duterte invited De Lima to a private meeting several times. Others would call it an invitation to a dinner date in an attempt to charm De Lima to go slow on her Davao investigation. Duterte is known for such tactical moves before he moves on to more persuasive methods, like ordering the DDS to finally ambush murder De Lima during her ocular investigation of the DDS killing fields at the loud firing range inside the barangay Maa Quarry, according to confessed DDS assassin Edgardo Matubato. I believe in this Matubato. He is the number one na nagparao salita noon. Discussed all about this DDS killing field. And I believe Matubato because he is not reading any fabricated na mga pinagbabasa nila tulad ng ibang convicted criminals na yung mga witness nila, yung pinagsasasabi nila is all fabricated. As expected, De Lima chose to maintain her independence as investigator and politely turned down Duterte's overtures. Duterte took this as an outright snub of his charm offensive when he never forgot for the rest of the years to come. Until finally, he had the power to claim payback from De Lima. The payback was merciless, but De Lima endured it and continue to endure. Ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila. Senator Laila is the most prominent political prisoner of the Duterte regime. Unjustly detained, this is her 5th birthday in jail for crimes she did not commit. Naintindihan niyo po. Ito ang pang-5 birthday niya na she is detained. Ipinakulong po siya sa krimen na hindi niya kahit kailanman ginawa. And those na nagpaparasabing, bulukin na yan sa kulungan. Pues, mga utak po ninyo ang bulok. Because you are trolls. Binabayaran po kayo para sirain ang hindi dapat nasisira. Para linawin ang hindi malinaw. The pandemic has been especially hard on her, depending on the quarantine level imposed on the NCR. She is no longer allowed the usual stream of visitors. Yun ang sinasabi ko. That she welcome at her detention place every afternoon before the pandemic. Her visitors nowadays are limited to her family alone. Pamilya na lang po, pinakang pamilya, anak niya, kapatid niya, at doktor niya, attorney and staff niya ang nakakabisita sa kanya right these days. Naging malaking dahilan yung pagkakaroon ng pandemic. So, and only at designated times and days, she now spends a lot of her time mostly alone in her cell. Just imagine, kayo po ang tumira doon na walang kasama. She is alone in her detention house. 5 years after the Muntinlupa courts gave evidence to the affidavits of convicted criminals and ruled that there is probable cause to order her arrest without bail. Being imprisoned is hard for anyone, but it is several times more difficult for someone who knows that she is innocent. Innocent po siya.
Pero tinitiis niya po yun. Dahil time will come, she will be out of her detention house. natin ang liwanag ng bukas, tayo na. Nonetheless, she has performed her senatorial duties with diligence and excellence, filing bills and participating in legislative debates to the best she can. Yan po. Kaya po, ito po, one of Duterte's favorite spell is that she is writing to go prison for all the crimes he has not. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. So, although nasa detention house siya, marami po ang kanya mga bills na ginawa na pinapakinabangan ng mga nasa laylayan. So, pakinggan nga natin itong isang bill na to. Kung anong ibig sabihin itong RA 11315 Community-Based Monitoring System Act. Paulit-ulit ko po itong piniplay sa inyo. Parang at least, yung mga hindi pa nakakarinig nito ay marinig man lang and try to understand it. So we have to help. Let us praise to Senator Laila de Lima na sana maibalik siya sa Senado para sa ating hustisya at pag-asa ng ating bansang Pilipinas. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Ito pang isang po, RA 11291 Magna Carta for the Poor Act. Para po ito sa mga mahihirap na ito, Republic Act na ito. Dahil ang ginagawa po ni Senator Laila de Lima from her detention house, nagagawa po siya ng mga batas na dapat maisabatas at maipatupad para sa ating mga nasa laylayan. Hinanyugan po nato ini. Maraming salamat kay Senator Laila de Lima, ang nagsulong ng RA 11291 o Magna Carta of the Poor Act. Sapat na pagkain, pabahay, disenteng trabaho, maayos na edukasyon at kalusugan para sa mga kababayan nating mahihirap. So yun po, puro sa mahihirap po. Sino ba ang nagsusulong ng batas para sa mahihirap? Pero pag mag-election time na nangangampanya sila, it is always sinasabi makadiyos, makamahirap, etc., etc. Ay nasaan ang mga batas nila? Although nasa labas sila. They have all the rights na dapat gumawa ng mga batas para sa ating mga naghihirap. Ito pang isang ginawa niya. Si Senator Laila de Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila de Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Yes, mas marami siyang magagawa kung siya ay nasa labas po. Pero habang nandyan siya sa detention house niya, only paper and pen ang kanyang kaharap, ang kanyang ginagamit. No cellphone at all. No messages from anybody except sa attorney niya, kapatid, at mga anak. Yun lang po. So, Laban, Laila, Laila de Lima, ating oras na naman po para tayo ay mamaalam sa sarong oras na programang Barita Action Informasyon. Araw-araw po, alas 5 hasta alas 6 ng pagkabanggi. Ang sa tuya pong nakaibanan, may pong iba kong sa technical side. Nandyan po si Sir James Toriano Oco. And of course, sa information, si Tony Saison. Yaunan po duman sa transmitter, si Felix Lagrimas. And sa iyang kaibanan, si Rodel Cesar. At ako man po ang inyong kaibanan, everyday, Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 ng pagkabanggi. Si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing, thank you to all those listening from their transistor radio and nagla-live streaming. Maraming salamat po, June Barayuga, who is watching. At bahala ka na dyan sa Palawan. Support our very own Senator Laila de Lima. God bless us